Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pamengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, June 19. Kawayang tulay sa Makabebe, dagdag pasakit sa mga guro't mag-aaral. Classroom shortage patuloy na hamon sa Pandakaki Resettlement Elementary School. Magkaibang disenyo at permit para sa mga quarry at garbage truck isinusulong. Seguridad ng mga dayuhan sa Angeles City pinalalakas ng Pro 3. At Santungan ng Kulturang Kapampangan itinalaga bilang Cultural Hub ng Pampanga. Isa sa mga araw-araw na kalbaryo ng mga taga-barangay Consuelo sa Makabebe, Pampanga ay ang kawalan ng maayos na daan papunta sa Kabayanan. Dahil dito, hirap ang mga estudyante at guro sa pagpasok sa eskwela, lalo na tuwing tag-ulan. Panoorin ang report ni Ashley Punzalan. Itinuturing na isa sa pinakapasakit sa buhay ng mga taga-barangay Consuelo dito sa bayan ng Makabebe, Pampanga. Ang kawalan nila ng daan papunta sa Kabayanan. May populasyong higit 3,000 ang Barangay Consuelo at bahagi na ng kanilang normal na linggo ang pagbaha. Kapag kasi tumataas lang ng halos 3 to 4 meters above sea level ang tubig bunsod ng tag-ulan o simpleng high tide, baha na agad ang buong barangay. May dalawang opsyon ang mga tatawid dito. 100 pisong pamasahe kung sasakay ng bangka o maglakad sa napakahabang tulay sa gitna ng palaisdaan. Ngayong balik eskwela na ang mga bata. Araw-araw itong hamon sa mga guro at estudyante ng Consuelo High School. Para makapunta hindi lang ang mga mag-aaral pero maging ang mga guro sa kanilang paaralan, kinakailangan muna nilang tumawid dito sa kawayan na tulay na may haba ng halos 1 kilometro. Gawa sa pinagdugtong-dugtong na kawayan ang tulay. Bukod sa may mga kulang at sirang bahagi, madulas din ito kapag nababasa. Ramdam din ang pag-uga nito tuwing may dumadaan o di kaya na may humahampas ang alon kapag malakas ang hangin. Kapag naman lubog na sa baha ang barangay, sabay rin nitong nilulubog ang mismong tulay. At dahil walang ibang ruta, patuloy pa rin itong ginagamit ng mga residente sa kabila ng panganib. Bagay na labis na nakakabahala lalo na para sa mga estudyante. Dahil dito, minabuti ng Consuelo High School na panatilihin sa sentro ng barangay ang mga grade 7 at 8 students para hindi na nila kailangang tumawid. Pero tuwing nalulubog sa baha ang kanilang classrooms, pansamantala pa rin silang pinapapunta sa main campus malapit sa dike para hindi masuspend ang klase. Pwede rin pong mag-recommend po ang school kapag po gano'n na yung sitwasyon na alam namin na mahirap na para sa mga bata na tumawid, kami po sa school, pwede na rin naman po kami mag-suspend ng klase. Bunsod nito, napipilitan pa rin tumawid sa tulay na kawayan ang grade 8 students na sina Gianna Lorraine de la Cruz at Cronica Mitch de Jesus. Mahirap po kasi po minsan high tide po nilulubog po to. Pag po pumupunta po kami doon madulas, ganun po. Natatakot po baka po bumagsak. Pero kailangan po para po sa mga lessons. Medyo delikado po kasi po mauga po yung tulay. Tapos po, nahihirapan po yung ibang bata kasi po medyo mahaba.
Medyo nakakatakot po kasi po natatanggal po yung ibang kahoy. Kapag po nakasapatos, kailangan pa po magabad ng sapatos para po makalakad sa tulay. Maging ang guro at faculty president ng Consuelo High School na si Daryl Gonzales ay naranasan ng madulas at lumusot ang paa sa tulay habang tumatawid papasok sa paaralan. Kaya naman nauunawaan daw ni Teacher Daryl ang panganib na kinakaharap ng mga bata. Minsan po talagang masasabi po natin na hadlang po ang tubig sa pag-aaral ng mga bata. Una po sa lahat, yung kaligtasan po ng mga bata yung iniisip po namin. Siyempre masyado pa po silang bata para tumawid ng tulay na madulas. Minsan po kasi kami mga teachers, nadudulas din po kami sa tulay. Pero ayon kay Teacher Daryl, sa kabila ng hirap ng sitwasyon, hindi ito naging hadlang sa kanilang pagganap bilang mga guro. Mahal naman po namin yung trabaho namin, kaya para sa mga bata, hindi po namin ininda yung kahirapan or yung mahirap na pagdaan or pagtawid sa tulay or paglipat mula dike papunta dito sa school. May isang panawagan sina Gianna, Kronika at Teacher Daryl. Sana raw ay magkaroon ng mas maayos na daanan para hindi makompromiso ang kaligtasan ng bawat residenteng kailangang dumaan sa tulay. Sana po magawin na po itong bato para po mas safe sa maraming estudyante. Gusto po namin maging bato para po iwas disgrasya, para po di na madulas. Mula kinder, papunta po sa hanggang high school po, tumatawid na po sila ng tulay. Sana po yung tulay po na kawayan po nito ay maging bato na po sana para maging stable na po yung pagtawid ng mga estudyante. Ayon kay Engineer Lorenzo Nabong, hindi naman natutulog ang Makabebe LGU sa panawagan ng mga taga-Consuelo. Sa katunayan, sinubukan na raw gawan ng aksyon ng LGU ang kanilang problema. Ani Engineer Nabong, may nauna na silang mga plano at proposal para sa tulay na dadaanan ng mga tao. Pero dahil private property ang palaisdaan, tumanggi umano ang may-ari na tayuan ito ng isang bato at permanenteng tulay. Yan talaga yung isa sa mga priority project na iniisip lagi ni Mayor na tulungan or bigyan ng mas maginhawang daanan dito yung mga tao. Ang balak talaga doon, i-acquire yung lupa para matayuan ng permanent structures na mas tatagal at saka angkop para daanan ng mga estudyante at mga residente papunta doon sa kanilang baryo mismo doon sa loob. Nagkaroon na rin kami ng proposed design dyan para sa pagko-concrete ng... Kaya lang ang problema dito, yung hindi kasi sa government yung property na dadaanan ng tulay. Samantala, sakaling hindi pumayag ang may-ari, pwede raw gamitin ng gobyerno ang eminent domain, isang legal na proseso para kunin ang lupa kapalit ng wastong kabayaran. Ayun, titingnan natin kung sino yung may-ari. Tapos, kakausapin natin siya kung hindi siya pumayag ng usap-usap lang. Pwede natin tingnan yung option na expropriation. Kasi parang lahat naman ng land, government yung may primary rights. No? Tingin ko, it will take time. Kasi dadaan sa legal matters. Hindi siya ganun kabilis. Habang wala pang permanenteng solusyon, patuloy naman daw ang suporta ng LGU. Nagbibigay sila ng libreng boat rides para sa mga guro at estudyante, pati na rin ng materyales para sa maintenance at rehabilitasyon ng kawayang tulay. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, kapansin-pansin ng mga madalalim at naglalakihang bitak sa gilid ng kalsada sa Barangay Consuelo, Makabebe, Pampanga. Isang malinaw na epekto ng coastal erosion o pagguho ng lupa bunsod ng malalakas na alon, pagtataas ng level ng tubig dagat at madalas na pagbagyo. Ayon kay Engineer Lorenzo Nabong, Municipal Engineer ng Makabebe, nagsimula ang pinsala matapos alisin ng mga palaisdaan ng dating nagsisilbing panangga sa tubig dagat. Bilang pansamantala at agarang solusyon, naglagay na ng sandbags ang LGU. Samantala, tuloy-tuloy naman ang paglalagay ng mga metal sheets ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa mga parteng malalang bitak ng lupa upang maiwasan ang tuluyang pagkasira ng naturang kalsada. Isa yon kapag yung daanan papunta dito, napakadelikado.
Kasi kung hindi ka sanay dito, magugulat ka, baka bigla kang mahulog dyan sa na hindi naman sana mangyari. Dating may fish pond sa alos gilid ng mga dike. Pero mula nung nawala yon, diretso nang pumapalo yung tubig dito sa gilid ng mga dike. So kapag panahon ng tagulan, bagyo, ang lakas ng impact ng tubig sa gilid ng kaya nagkakaroon ng mga erosion sa gilid ng dike. Actually, yung mabilisan na lang dyan, sandbagging eh. Kaya lang, dahil every panahon ng bagyo, isinasama din namin yan sa mga damage report na nangyayari dito sa aming lugar. So, as of now naman, mabuti naman, may ginagawa yung DPW's na project doon sa mga severe na may bitak na dyan sa bandang dulo ng dike. Sa ibang balita, higit 100 Pinoy sa Israel ang gusto nang umuwi sa bansa dahil sa tumitinding tensyon sa Middle East. Ilang kababayan na rin ang naiulat na nasugatan, kabilang ang isa na nasa kritikal na kondisyon. Sa Iran naman, nasa alert level ang Philippine Embassy. Patuloy rin ang pagbibigay nila ng tulong at 24/7 din sila nagbabantay para matiyak ang kaligtasan ng mga OFW. Ang balita ay hatid ni Raymond Tasoy. Umabot na sa 150 ang bilang ng mga Pilipinong humihiling ng repatriation sa Israel, bunsod ng lumalalang tensyon laban sa Iran. Ayon sa ulat ng Philippine Embassy in Israel, sa ngayon 26 pa lamang ang kumpirmado at kasalukuyang pinoproseso para sa pagpapauwi. Sa mahigit 30,000 Pinoy sa Israel na kadalasan ay nagtatrabaho bilang mga caregiver o di kaya naman ay sa hotel industry, nasa 49 ang nawalan ng tirahan dahil sa mga missile strike ng Iran. Ayon sa embahada, pansamantala silang nanunuluyan sa evacuation shelters kasama ang isang bagong silang na sanggol na ipinanganak nito lamang June 10. Samantala, binisita naman ni Philippine Ambassador to Israel Eileen Mendiola ang 18 Pilipinong inilikas matapos tamaan ng missile ang hotel na kanilang pinagtatrabahuhan. Aniya, ligtas naman ang lahat matapos agad na makapasok sa isang bomb shelter. Dahil sa mga naranasang trauma, isa sa ilalim sila sa psychosocial counseling sa mga susunod na araw. Sa kabuuan, nasa 63 Pinoy na ang nabigyan ng tulong ng embahada gaya ng temporary shelter, pagkain, damit at mga hygiene supply. Tiniyak din ng embahada na 24/7 ang kanilang operasyon upang matugunan ang pangangailangan ng mga kababayang apektado ng kaguluhan. Sa Iran naman, pinaalalahanan din ng Philippine Embassy ang mahigit 1,000 Pinoy na naroon na manatiling alerto at maghanda ng emergency go bag habang patuloy ang girian ng dalawang bansa. Kasama si Raymond Tasoy, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Magbabalik ang CLTV 36 News. Sa pagbubukas ng panibagong school year, iniinda ng Pandakaki Resettlement Elementary School ang kakulangan sa mga classroom. Isang problemang nakugat sa mga silid-aralang winasak bunsod ng demolisyon 4 na taon nang nakalilipas. Ang balitang yan, tinutukan ni MC Galang. Itinuturing na pangalawang tahanan ng bawat kabataan ang paaralan. Isang ligtas na espasyo para matuto, mangarap at humubog ng kinabukasan. Ngunit sa Pandakaki Resettlement Elementary School o PRES, ang institusyong inaasahang maging kanlungan ng mga mag-aaral ay nananatiling kapos sa silid-aralan. Ayon kay Principal Evangelina Camiling, 4 na taon nang tinibag ang ilang classroom sa kanilang annex building. Pero hanggang ngayon, wala pa ring tinatayong kapalit. Actually, yung annex, kasi dahil malaki yung population ng school, we have this annex. Ang annex, ang kasalukuyan, ang existing classrooms niya na functional ay 10 classrooms only. So, meron siyang existing na buildable space wherein one classroom building na na-demolish pa yun according to the record of the school. Before pandemic pa, na-demolish yun. Pero na-demolish siya without replacement. So, yun ang nagiging reason kung bakit nagkakaroon kami ng kakulangan sa mga classrooms. Bilang solusyon, ipinatupad ng paaralan ang shifting classes sa ilang baitang. Ang main problem namin ngayon ay yung classrooms. Just to accommodate all the pupils, kaya nagkakaroon kami ng shifting classes. At hindi madali ang magkaroon ng shifting classes. Dati, we only have shifting classes for the grade 5 and grade 6. But now, this school year 2025-2026, we even included the grade 4. Aniya, may mga silid-aralang kasulukuyang ipinapagawa, ngunit dahil hindi pa tapos ang konstruksyon, nananatiling limitado ang espasyo ng mga estudyante. Konti lang yung mga classrooms namin available because we have this ongoing construction. So, yung ongoing construction ay 6 classrooms yun. So, hindi na namin ma-occupy. Ngunit hindi lang daw kakulangan sa silid-aralan ang iniinda ng paaralan. Pati supply ng kuryente at tubig, problema rin. Bagamat may pondo mula sa Maintenance and Other Operating Expenses o MOOE, aminado ang pamunuan na hindi nito kayang tustusan ang mas malawak na pangangailangan ng eskwelahan. This will be my 3rd school year in this school. Ang isang findings namin na nakita ay yung hindi talaga standard, yung mga electrical wiring. Kaya ang ginagawa namin ngayon, pina-check namin actually sa PELCO and they already recommended na magkaroon ng rehabilitation sa mga electrical namin. Pero we cannot afford by the MOOE na ibigay sa amin. Kaya ang nangyayari, we actually recommended this needs sa aming school, local school board. So, dahil sa patuloy na paglobo ng bilang ng mag-aaral na ngayon lagpas 3,200, gumawa ng pansamantalang classroom ang kanilang administrasyon ayon kay Teacher in Charge Rodel Escolano. Makeshift siya kasi hindi siya standard size, maliit lang na classroom na ginagamit ngayon ng mga kinder. Then yung bago naming itinayo na makeshift classroom na intended para sa mga sa paglobo ng mga dadating pang mga expected enrollees, lang siya, made of plywood. Yung mabilisan na classroom na para lang makater yung needs ng ng mga bata sa paglobo ng enrollment. Ayon pa kay Escolano, higit pa sa silid ang nawawala. Apektado na rin ang mismong kalidad ng pagkatuto ng mga bata. Kasi unang-una sa teaching and learning, malaki yung part ng ng learning environment, no? Kasi kung hindi enough yung space, tapos yung ventilation, malaki yung epekto nun sa mga bata. So sana magkaroon kami talaga ng enough classroom para ma-cater yung needs ng mga bata. Samantala, ayon sa Department of Education o DepEd, mahigit 27 milyong mag-aaral ang inaasahang babalik sa paaralan ngayong school year.
At kahit aprobado na ang 793.74 billion pesos na budget para sa DepEd, nananatili pa rin ang suliranin sa kakulangan ng classrooms sa buong bansa. Ang mga istoryang kagaya nito ay isang paalala na ang edukasyon ay hindi lang nakasalalay sa bilang ng mga guro at aklat, kundi pati na rin sa kalidad ng pasilidad kung saan natututo ang bawat kabataan. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, higit 7,000 quarry trucks ang kasalukuyang bumibiyahe sa Pampanga at inaasahang madaragdagan pa ito ngayong fully operational na ang sanitary landfill sa 2nd District ng Lalawigan. Kaya panawagan ng Porac Truckers and Haulers Association na higpitan at ayusin ang regulasyon sa kanilang industriya, lalo na't may ilang truck umanong lumalabag sa patakaran ng backloading. Magbabalita si Paulo G. Santos. Dito na sa Subic-Clark-Tarlac Expressway at North Luzon Expressway o NLEX ang target na gawing bagong ruta ng mga truck ng basura na bumabiyahe patungo sa dalawang sanitary landfill at materials recovery facility o MRF sa 2nd District ng Pampanga. Ito ang ipinaliwanag ni Leonard Lansang, Board of Director ng Porac Truckers and Haulers Association sa exclusive interview ng CLTV 36 News nitong Miyerkules, June 18. Matapos ang pulong na ipinatawag naman ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda nitong June 16. Talagang abala pa rin. Kaya much better kung magawan sila ng oras at ganun din yung rota nila. Ganun po yung napag-usapan dun sa Brenzigao Convention nung Friday. Yun po yung nasabi ni Gob. They will make a route for sa lahat ng nagbabasura. Malaki ang papel ng industriya ng quarry sa logistics ng Pampanga. Mahigit 2,000 truck sa 500 miyembro ng Porac Truckers and Haulers Association bukod pa raw sa karatig probinsya na nagsasagawa ng quarrying sa Pampanga na sa suma total ay tinatayang umaabot sa higit 7,000 ang truck. Sa laki ng bilang ng mga ito at sa patuloy na pagdami ng garbage truck, hindi na matukoy kung ang laman ng dump box ay basura o quarry materials. Anong policy? Pagka ba nag-aakot ka ng buhangin, hindi ka na pwedeng mag-akot ng basura? Yun po yung napagkasunduan. Kasi nagiging unfair nga po dun sa mga nagbubuhangin na ang mga ibang truck either backload po ng basura dito na masyadong maliit ang singil nila at kung minsan napupunta lang po sa mga drivers, just like meron po tayong isang case na kinukuha nila somewhere in Valenzuela tapos tatapon po dito, nagbabayad po sila sa mga drivers na hindi alam ng mga may-ari, kumbaga sideline nila. And then, ganun din naman yung mga nagbabasura po na malalaking truck na hindi putol, nakakapagkarga po sila ng illegal. Lately lang po namin nalaman, kaya nireport po kay Governor Dennis Pineda na gano'n ang nangyayari. Kaya immediately, inaksyonan po nila. Yun po yung nagiging epekto. So ngayon, pinapili po yung mga truckers if basura lang, para wala pong illegal. Bunsod nito, tinalakay ang mas mahigpit na regulasyon para maging malinaw ang pagkakakilanlan sa bawat uri ng truck. Obligado na raw ang mga truckers ng basura na tumalima sa iisang sistema ng labeling at hiwalay na permit para sa garbage hauling. Inobliga ni Gob na lagyan sila ng malaking marking sa side. Tapos alisin na po yung don't delay na yun. Lalagay na saan po nang gagaling at saka lalagyan ng malaking marking sa side ang mga pambasura. At yung sticker nila is accredited for pambasura lang. Samantala, bukod sa labeling at permit, napag-usapan ding pag-ibahin ang disenyo ng garbage truck sa quarry truck. Kailangan daw itong pagtuunan ng pansin para maiwasan ang pagtagas ng katas ng basura sa public road. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, naaresto na ang suspect sa viral robbery incident na kinasangkutan
ng isang senior citizen na biktima matapos matimbog sa isang buy-bust operation na isinagawa ng Porac Drug Enforcement Unit katuwang ang San Fernando City Police itong Martes, June 17 sa loob ng Don Honorio Ventura State University Compound, Barangay Pio, Porac, Pampanga. Kinilala ang suspect bilang si alias Rambo, 31 years old, residente ng Barangay San Agustin, City of San Fernando. Nakuha mula sa kanya ang halos 2.3 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 15,640 pesos, isang 500 peso marked money at isang 9mm KG-9 model submachine gun na walang serial number at may 4 rounds of ammunition. Natukoy ang suspect matapos makuha na ng CCTV camera ang pagnanakaw at pananakit niya sa isang senior citizen sa Sitio Pigulot, Barangay San Agustin, CSFP noong May 24. Kita sa footage ang marahas na panghablot ng suspect sa bag ng senior dahilan upang makaladkad ang biktima. Agad namang kumalat ang video sa social media na naging sanhi ng matinding panawagan ng publiko para sa hustisya. Hinimok naman ni Police Colonel J.D. Maandal, Provincial Director ng Pampanga Provincial Police Office o PPO, na personal na magsampa ng reklamo ang biktima upang ganap ng makamit ang hustisya. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Porac Municipal Police Station ang suspect at maaharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at paglabag sa RA 10591 o Illegal Possession of Firearms and Ammunition. Samantala, sa kabila ng nakatakdang pagpapalit ng mga opisyal ng Regional Development Council, tiniyak ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev, Region 3 na magpapatuloy ang mga naprubang proyekto ng konseho. Narito ang report ni Jody Dizon Mercado. Magkakaroon ng transisyon ng liderato sa Regional Development Council o RDC ng Central Luzon, bunsod na naging resulta ng May 12 national and local elections. Ito ang sinabi ni Department of Economy, Planning and Development o DepDev Region 3 Director at RDC Vice Chairperson Nerissa Esguera nang makapanayam ng CLTV 36 News ilang Lunes, June 16. Anya, patuloy ang pagpapatupad ng mga pangunahing proyekto ng RDC sa kabila ng pagbabago sa pamunuan. Yung priority projects natin, marami na tayong na-kompleto at napa-approve sa RDC. So kasama dito yung mga irrigation projects, itong mga connectivity projects. Napaka-importante dito pati yung disaster resilience dahil nga vulnerable tayo sa mga disasters. So ito yung mga binabantayan priority projects ng RDC. At magkakaroon ngayon ng transition, yung term ng mga current RDC members ay magtatapos sa June 30 at magkakaroon ng panibagong set of officials sa darating na September. Hindi rin daw maantala ang implementasyon ng mga naaprubahang proyekto ng RDC. Kasi meron tayong mga nakaplano, meron tayong Central Luzon Regional Development Plan at nakaayos itong mga ito at meron tayong continuing naman yung planning cycle. So meron tayong investment program. Importante na naka-identify kung ano yung mga priority projects, priority programs at ito yung binabudgetan talaga ng DBM. Dumadaan talaga yan sa proseso. So kahit pa magkaroon ng pagpapalit ng mga opisyal o members ng RDC, ito yung mga sinasabi, ino-orient ang mga RDC members na ito yung mga nakaprograma, ito yung line-up, ito yung in-approve na priority. Para sa taong 2025, inendorso ng RDC ang 30 proyekto na nakatuon sa social, economic at infrastructure development bilang mga pangunahing prioridad ng rehiyon. Ang mga proyektong ito ay may investment requirement na 1.8 trillion pesos. Para naman sa taong 2026, humigit kumulang 76 billion pesos ang investment requirement para sa mga priority projects ng RDC. Samantala, nagbigay rin ng update ang opisyal hinggil sa mungkahin ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na gawing fish capital and seafood tourism destination ang Pampanga 4th District. At ang advice sa PAMCHAM ay
makipag-ugnayan sa Department of Agrarian Reform at Department of Agriculture at BFAR dahil ito talaga yung mga ahensya na dapat mag-own nitong klaseng proyekto. At hindi lang sila, so dyan ang DTI, kasi yung buong supply chain kailangan maayos. So, ang private sector, inaasahan talagang mag-i-invest, pero kailangan din nila ng, again, yung consistent policy at coherent na programa ng gobyerno, coherent na support. Batay sa Economic Development Committee ng RDC, malaki ang potensyal ng proposal kung maayos ang koordinasyon at kabuuang sistema. At kung magkakaroon nga ng ganitong klaseng programa, as long as coordinated talaga, maayos yung supply chain, at magkakaroon talaga ng halimbawa yung cold chain, yung storage, yung logistics, kung maayos talaga at fully coordinated itong mga plano na ito, ay malaki talaga yung potential ng proposal nila. Okay. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Itinuturing ng kapulisan ang Angeles City bilang isang multicultural community dahil sa dami ng foreign nationals na naninirahan dito. Ito ang dahilan kung bakit nais nilang pagtibayin ang seguridad at pakikipag-ugnayan sa mga dayuhang residente ng syudad. Magbabalita si Lizen Morten. Sa kabila ng mga naitalang kaso ng krimen at hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga dayuhang residente at mga otoridad, inilatag ng Police Regional Office 3 ng PNP ang isang mekanismo ng pakikipag-ugnayan upang mapagtibay ang seguridad at tiwala ng multicultural communities gaya ng Angeles City. Sa ginanap na ceremonial signing sa tapat ng Police Station 4 sa syudad, kapwa lumagda ang mga kinatawan ng pulisya at mga dayuhang residente para sa Community Assistance Safety and Support Network o CASN. Ayon sa Executive Directorate for Police Community Relations o DCPR ng PNP na si Police Brigadier General Jonas Amparo, layo ng CASN na gawing mas accessible ang serbisyo ng PNP sa mga dayuhan sa Pilipinas. The Philippine National Police stands as a non-partisan, inclusive, service-oriented institution. We do not merely declare equal protection, we deliver it. Kabilang sa mga nakaisa sa seremonya ang presidente ng Angeles Korean Association na si Choi Jong-pil.
Aniya, malaking hakbang ito upang mabigyan ng gabay ang kanila mga kababayan dahil hanggang ngayon nananatiling hamon sa kanila ang pakikisalamuha sa mga otoridad. Because most of our Koreans have difficulties and hard time to communicate with the police, and because of the language barrier and also the lack knowledge of due process. But I'm sure this project will be very successful and very helpful, not only Koreans and other nationals also. Ganito rin ang obserbasyon ng commander ng Veterans Association ng mga Amerikano sa Clark na si Timothy Crawford. Bagamat matagal nang naninirahan sa Pilipinas, nais pa rin niyang maramdaman ang consistent na presensya ng pulisya sa kanilang komunidad. And I think that's the first step. I see police out on the streets a lot more often than I used to. And so that's a step in the right direction. I have no doubt that it's going to continue to move that way. Sa ilalim ng CAS-N, tututukan ng PNP ang mas mabilis na access sa impormasyon, emergency response at community coordination sa mga foreign resident. This is a bold initiative by the Philippine National Police to safeguard and empower our Filipino, Chinese, and other Filipino foreign communities nationwide. Samantala, dumalo rin sa aktibidad ang mga lider mula sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce, Foreign National Keepers Network o FNKN, at direktor ng DILG Angeles City na si Yvette Cosio. I look at this as just to keep building on what we already have over a long history of success with the Philippine people. Ang CAS-N ay isa lamang sa mga hakbang ng PNP upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa mga multicultural area. Umaasa ang PNP na magiging epektibong tulay ang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng pulisya at mga dayuhang may alinlangan sa kanilang kaligtasan. Lizan Morten, CLTV 36 News. Sa ibang balita, pinasinihan na ang bagong Binalin Police Substation na matatagpuan sa Barangay Isidro ng naturang bayan sa Pampanga. Bahagi ito ng pagsisikap ng kapulisan na mas mapabuti ang kaligtasan ng publiko at palakasin ang police presence sa lugar. Kasama sa isinagawang inaugurasyon ang unveiling ng station marker at blessing sa bagong istasyon. Dumalo sa seremonya sina Binalin Mayor Philip Nagit, Pampanga Police Provincial Director Police Colonel J.D. Maandal, PRO3 Deputy Regional Director for Administration Police Brigadier General Jeffrey Decena at iba pang police officials at stakeholders. Samantala, ang konstruksyon ng substation ay nagkakahalaga ng 4.8 million pesos at pinondohan sa ilalim ng General Appropriations Act o GAA. Parte ito ng Infrastructure Development Program ng PNP na naglalayong bumuo ng mas maayos na working environment para sa mga personnel nito. Samantala, sinimulan na ang enrollment at onboarding ng 8 persons deprived of liberty para sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Marketing Management nitong nakaraang linggo sa loob mismo ng Bureau of Jail Management and Penology sa San Fernando District Jail. Ang mga estudyanteng PDL ay formal na kinikilala bilang aslagning balen sa ilalim ng City College of San Fernando, Pampanga. Bawat isa sa kanila ay binigyan ng learning tablet na eksklusibong gagamitin para sa online classes at iba academic activities. Ang programang ito ay bahagi ng Project Akbay, isang proyekto ng City Government of San Fernando sa pamamagitan ng CCSFP, katuwang ang BJMP San Fernando District Jail. Layunin nitong bigyan ng second chance sa mga PDL na ayusin ang kanilang buhay at maihanda ang kanilang sarili sa pagbabalik sa lipunan sa pamamagitan ng edukasyon. True rehabilitation begins with empowerment. Ito ang binigyan diin ni Jail Chief Inspector Lord Rogelio Montero V, Acting District Jail Warden ng Male Dormitory. Naniniwala siya ng edukasyon ay isang mabisang paraan para mabigyang saysay at direksyon ng buhay ng mga PDL. Samantala, sa pamamagitan ng Project Akbay, pinaiigting ng CSFP-LGU ang kanilang paniniwala na walang sino man ang hindi maaaring magbago at ang karapatan sa edukasyon ay para sa lahat, kahit pa nasa likod sila ng rehas.
Bigong makapagtala ng panalo ang Alas Pilipinas Men's Volleyball Team sa unang dalawang laro nito sa 2025 AVC Nations Cup na kasalukuyang ginaganap sa Manama, Bahrain. Ngunit bumawi naman ang ilang manlalaro sa pamamagitan ng kanilang standout individual performances. Sa Pool C ng torneo, unang hinarap ng Pilipinas ang world number 49 na Pakistan na sinundan naman ng laban kontra world number 43 na Chinese Taipei. Parehong dikit ang naging laban at umabot pa sa 4 na set. Ngunit sa huli, nanaig ang mga kalaban at hindi nakuha ng national team ang panalo. Sa kanilang current standings, may tala ngayong ang ating pambansang koponan ng 0 win at 2 losses. Dahil bigong manalo, bumaba rin ang pwesto ng Pilipinas sa world rankings mula sa 62nd, ngayon ay nasa ika-66 na pwesto na. Sa kabila ng team setbacks, may mga manlalarong Pinoy naman ang nanguna sa individual stats. Si Leo Orjales ang kasalukuyang nangiibabaw sa best scorer at best server categories ng torneo, habang si Lloyd Josafat naman ang frontrunner sa best blocker category. Samantala, looking for a spacious, reliable at family-friendly ride? Meet the Haima V70, ang 7-seater MPV na sakto sa long drives at daily adventures. With its sleek design, powerful engine at sulit na features, this versatile vehicle is ready to level up your driving experience. Available na ito sa Haima Cars Pampanga under the trusted Laos Auto Group. Kaya hindi mo na kailangan lumayo pa para sa quality na sasakyan. Silipin ang tampok na Haima V70 at alamin kung bakit ito ang perfect car para sa buong pamilya. My name is Blessy Bautista po. Sir, developed by Mazda. So yung meaning ni Haima is Hainan China and yung MA is Mazda. So 15 years na po siya sa Philippines, last January po. Si Haima B70 po, sa price niya na dating 1 million, meron po kaming promo ngayon na 799 na lang. Tapos meron po siyang 4 months free amortization. So si Haima B70 is naka-turbo na po siya, 1.5, naka-keyless, naka 6-seater with leather seat and sunroof sa 799 na presyo. And yung legroom niya medyo hindi siya masikip. Then yung captain seat, nagbibigay siya ng relaxation, sir. Kasi nabebed naman siya. Para kang sir, VIP na yun pa, VIP na sobrang comfortable. Sa likod, sir, mapo-fold mo siya dun sa likod na flat. Pwede kang maglagay ng mga maleta, balikbayan box, ganyan po. Pwede po kaming cash and installment, sir. Tapos, yung pong down payment, 60,000 po. Tapos, meron po siyang free 4-month amortization, sir. Subject for approval po yun, sir. Yung after sales po, yung nabibigay ni Laos is yung LGC Cares po. 24/7 po siya, worth of 32,000, sir. Yung LGC Cares po, like, pag nasiraan ka sa labas, makokontak mo kami 24/7. Yung towing, ganun po, service na kapag nasiraan ka sa labas, sir. Makokontak nyo kami through FB page, sa personal page ko po, and sa number ko po. For more inquiries, you can contact me in 0918-854-2945. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman sa ating ulat balita. Panoorin natin ang report na ito. Samantala, binuksan na ang Kawalong Puso Center Primary Care Facility sa Barangay Kapaya, Angeles City nitong Martes, June 17, bilang bahagi ng patuloy na pagpapalawak ng health service sa lungsod. Kabilang ang bagong pasilidad sa siyam na primary care centers na pinangako ni outgoing City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. sa kanyang State of the City Address o SOCA noong 2024. Una lang inaitayo at napasinayaan ng 7 naunang center sa barangay ng Pulong Bulu, Tabon, Pulong Maragul, Putud, Malabanyas, Anunas at Amsik. Kumpleto ito sa pasilidad gaya ng dental clinic, consultation at laboratory rooms, doctor's office, storage area, pantry at butika. Dinagdagan din ng mga bagong doktor, dentista at dental aid upang mapalakas pa mga serbisyong medikal para sa mga taga-Kapaya. Ayon kay Mayor Lazatin, patuloy ang paghahatid ng dekalidad na health service sa nalalapit na pagtatapos ng kanyang termino bilang alkalde ng syudad. Nang maupo bilang mayor ng syudad si Lazatin noong 2019, 6 lamang ang rural health unit sa lungsod. Ito ay sa mga barangay ng Pandan, Santo Domingo, Lourdes Sur East, Lourdes Northwest, Pulong Kakutod at Balibago. Inaasahang lalakas pa ang tourism sector sa Pampanga sa pagkakatalaga ng Santungan ng Kulturang Kapampangan bilang cultural hub ng Department of Tourism. Naritong report ni Joe De Mercado. Opisyal ng hinirang ng Department of Tourism o DOT Region 3 ang Santungan ng Kulturang Kapampangan o SKK bilang cultural hub nitong Miyerkules, June 18. Katuwang ng ahensya sa adhikaing ito ang Provincial Government of Pampanga at ang Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI na siyang nangangasiwa sa naturang gusali. Isang marker din ang pinasinayaan sa pangunguna ni DOT Region 3 Director Dr. Richard Dainos, Board Member Claire Lim na kinatawan ni Vice Governor Lilia Pineda, Provincial Tourism Officer Mike Castañeda, DTI Pampanga Director Elenita Ordonio, at mga officers ng FLKI na sina Engineer Fer Cailao, Sonia Soto, Dr. Lu Javier at Father Resty Lumanlan. Ayon kay Dainos, ang Cultural Hub ay bukas para sa lahat ng nagdanay sa mga isulong at mapagyaman ang turismo at kulturang Kapampangan. So, Pampanga is really very special to all of us. We really need to make ways on how we can improve better tourism because as I told you, it goes back to the community. We may not be very rich in natural resources. That's why we really have to do something else that will make people celebrate the beauty of Pampanga beyond natural resources. No? So here we are, putting the program here, helping, of course, other communities to put up front, of course, yun pong tourism and other related areas. Tiniyak naman ang sangguniang panalawigan sa pangunguna ni Board Member Attorney Claire Lim, Chairperson ng Committee on Tourism, ang buong suporta ng Kapitolyo sa SKK. We are bringing forth legacy para sa mga future generations na hindi malilimutan. Basta sabihan lang po kami sa Kapitolyo, ayan, masipag po ang ating tourism officer. Kami naman ay ready para sumuporta sa lahat ng mga activities. Actually, yan po. At nakita namin kung gaano kaimportante ang kultura. Kailangan hindi lang siya i-preserve. Hindi lang siya papagyamanin. Continuously, kailangan malaman pa rin siya. Hindi lang po dito sa atin, kung hindi kahit sa ibang bayan. Kasi we are proud to be Kapampangan. Patunayan na po natin yan sa tulong po ng ating Gobernador Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, na ang mga programa at activities nila sa pagpapalagyan po at pagpapa-strengthen po ng ating turismo, ng ating kultura, preservation and conservation dito sa lalawigan ng Pampanga ay may mga nakatutok pong activities dito nakalaan. And we have witnessed and heard it
from the EVP of FLKI, Ma'am Sonia Soto, kung ano po ang aming mga partnerships. At pinakita po kanina na talaga namang isa pong patunay na napaka-strong at staunch po ng suporta ng lalawigan ng Pampanga sa mga activities po at programa ng FLKI. Ayon naman kay Sonia Soto, Executive Vice President ng FLKI, hindi lamang gobyerno at pribadong sektor ang may mahalagang papel sa pagpapalakas ng turismo at kultura ng Pampanga, kundi pati ang mga ordinaryong mamamayan. In collaboration of the ordinary citizens. Kasi kailangan minsan tungan natin yung ownership. The ownership, that does not belong to FLKI. It does not belong to DOT, the provincial government of Pampanga, the LGUs, no. The ownership of culture belongs to the Kapampangan people. We do not have monopoly of it. Kasi if a private sector like FLKI claims that it has monopoly of cultural promotion and preservation, nothing will happen. It's going to be an exclusive club. So, i-find ko ng tamang social inclusivity in everything that we do because sustainability cannot happen, whether it's economic, political, cultural, without the participation of the community. In the long run, it is the people who should really own our culture. Because kung mabiyay kultura, no, it is not going to be lived by the people. Kasi culture is a way of life. Inanunsyo rin sa aktibidad ang schedule of activities sa Cultural Hub na tatagal hanggang December 2025. Samantala, isinabay ng DOT Region 3 sa programa ang paglulunsad ng Pamananggit ng Luzon, parangal sa manlilikhang natatangi, isang pagkilala sa mga artist at tagapagtaguyod ng kultura sa rehiyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, isang Retail Next car showroom event sa City of San Fernando, Pampanga ang dininuhan ng ilang kilalang personalidad mula sa iba't ibang industriya. Dito binahagi nila ang personal nilang koneksyon sa BMW cars, mga alaalang muling nabubuhay sa tuwing sila ay bumabiyahe gamit ang kanilang paboritong sasakyan. Narito si MC Galang para sa mga detalye. Personal connection at nostalgia. Ito ang mga dahilan kung bakit patuloy na pinipili ng premium car owners, car enthusiasts at auto experts ang BMW hanggang sa kasalukuyan. Ayon kay Ref Bangsil, isang entrepreneur, content creator at race car driver ng Ref Motors, malaki ang naging impluwensya ng kanyang ama sa pagkahilig niya sa mga BMW units. And nung bata ako, naka-experience ako where my dad brought one home for the first time. And E39 yun, and sobrang na-amaze lang ako sa quality ng kotse na yun. And ever since then, pagtanda ko, sabi ko, I want a BMW myself. Dagdag pa ni Bangsil, may kakaibang connection ang driver at BMW vehicles, isang karanasang hindi basta-basta na ibibigay ng ibang brand. True driving experience, no? And I like it kasi I liked how it felt kasi it felt very planted to the ground, parang may connection ka sa kotse. Kapag meron kang gustong gawin, kaya mong literally i-steer o i-direct yung kotse para gawin yung kailangan mong gawin. And yeah, I just love the driver-vehicle connection that these cars have. Para naman kay PJ Kanya, Editor-in-Chief ng Esquire Philippines at BMW owner, simula pagkabata ay tumatak na sa kanya ang BMW bilang isang natatanging brand. You know, I started becoming a fan of BMW way back when I was still a kid. I didn't really know anything about cars when I first encountered BMW. I remember our neighbor had an old BMW, and that logo is very distinctive. Parang when you see it, you kind of know na it's a special car. Yun, from then on, parang I sort of carried that with me na every time I'm out in the streets and when I see that logo and the silhouette of that car takes me back to that time na oh yeah, that this is a very special car. Dagdag niya, hindi lang emosyonal na koneksyon ang hatid ng BMW. Nananatili rin itong competitive at maaasahan sa performance. Well, first of all, it's obviously it benefits from German technology. It's a German brand, and when you talk about cars
the Germans really know what they're doing. So when you're talking about the latest in design and technology, the Germans, they're at the top of their game. There are a lot of other car brands from other countries, but there's something really unique and special about German cars and BMW. Hindi lang basta sasakyan ang BMW. Dahil para sa ilan, ito'y bahagi ng mga alaala at karanasang muling nabubuhay sa bawat biyahe. Kaya naman, visit BMW Premier Cars Pampanga to explore and experience their latest units on display. MC Galang, CLTV 36 News. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram naman, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.